Yo, what's up guys? DownShiftVinci here. Kung napanood nyo na yung last vlog ko, sama ko pa rin si JD guys. Kasi pumunta kami ngayon na Z1 Moto. Z1 Moto guys. Sila Boss Arch, sila Breezy, yan Z1 Squad. Sa-shop nila. Kasi hindi ko na talaga kaya guys. Hindi ko na talaga kaya. Hindi ko na mapigilan, hindi ko na kaya. Listen, look, and listen, and learn. Ang sakit na sa kamay nitong RC200 ko. Masakit na siya sa kamay. Hindi dahil sa vibrate or what, dahil sa clutch. Itong clutch lever. Parang gusto ko ibalik sa stock kasi ang tigas. Kaya pag nagko-throttle control tsaka clutch control, nakakangawit na, ang sakit pa. And may solution si Boss Arch dyan, easy pull kung tawagin, para sa mga big bike. Sa mga big bike na motorcycle, since yung mga motorcycles na higher displacements na big bike, may katigasan din ang clutch eh. Kaya solution is yung easy pull. Sana na may stock sila Boss Arch. 178 kilometers pa lang natakbo namin, pero sobrang sakit na sa kamay ko. Sobrang sakit na ng kamay ko. Paano pa kaya pag umuwi kami ng vehicle ni Casey? And pag sumali kami sa mga endurance, di ba? Update na lang guys kapag malapit na kami kala Boss Arch. Sakit talaga, grabe. Kaya ako, sakit. Hindi na siya tolerable guys. Kasi itong ugat na talaga yung parang sumasakit eh. Hindi yung daliri lang eh. Kaya sakit. Still guys, update na lang ako. Kasi kailangan ko mag-focus para mawala tong sakit ng ko. Mamaya kasi bigla akong bitaw yung clutch eh. 10 seconds later. Worst situation ever guys. Kaya lang masakit yung kamay ko sa pagka-clutch saka traffic. Sakit na ng kamay ko, parang mapuputol na. Dito pa lang kami sa may Libis. Libis ba to? Yung JD di ko makita eh, pero maghihintay naman kami sa may Shell. So ayun guys, nauna ako dito. Nauna ako kay JD guys. Kaya pahinga muna ako dito, hintayin ko siya. So ito na guys, sunta na kami sa Z1. Kasama ko na si JD ulit. Dadaan niya daw sa expressway. Kasi naka 390 siya eh. Debiro lang syempre. So yan, punta na tayo kala Boss Arch. Yon, malapit na kami sa Zero One guys. Tignan natin kung meron sila Boss Arch ng easy pull. Hindi ko na talaga kaya, hindi ko na matiis. Masakit na talaga sa kamay. Easy pull, ito yung para sa mga guys, para pag matigas ang clutch nyo, ito ang solusyon. Ito na, Zero One guys. Zero One Moto. Daming nakabila. Sama na yung motor ni Yupak. Wala tayong papaparkingan. Yan si Boss Arch. Okay, sa may dominor. Kanina yan. Saan kayo papark? Pwede lang dyan. Sakit sa kamay. May problema ako sa motor ko eh. Matigas yung clutch. Ang sakit sa kamay. Hindi naman, pero balita ko may solusyon ka dyan eh. Di ba? Sige. Ang sakit kasi sa kamay. Wala na sila sila Red Sweet, sila Breezy. Si Breezy babalik. Babalik naman si Red Sweet. Si Red Sweet nagtrabaho na. Yun lang. Message mo si Breezy, babalik yun. Sige. Ay, grabe. So andito na kami sa Z1 Moto guys. Pakabit na natin yung sinasabi ko. Ay, grabe. Pagod.
Ah, boss, salamat, salamat. Thank you. Yun, malambot na. Lambot na siya. Di ba? Lambot na eh. Hindi na masakit ka ni. Oo, hindi na ako gagawin mamaya. Gano'n kanina eh. Salamat din. Oo. Nice ride. Nag-enjoy ako doon. Oo. Basta magbigay ka lang ng schedule sa akin. Tapos pag nakagawan ako. Oo. Tara. Basta salamat dito ha. Salamat. Oo. Zero One Moto guys. Easy pull. Thank you Bossage, thank you. Grabe, lambot na ng ko. Lambot na ng clutch. Hindi na siya mahirap i-pull. Grabe. Nice. So ito na guys, pauwi na kami. Galing kami ng Zero One Moto. Ayan, sa Boss Arch. Ito nga, nakuha ko na yung easy pull clutch. Kakalagay siya ng 850. Yan, sobrang lambot na, hindi siya masakit sa kamay. Hindi na ako ganon. Then thank you kay JD. Thank you. Nice ride, sarap. Grabe, lupet. Yan, sinamahan ako ni JD dito. Subscribe kayo sa kanya. Nasa description box yung link ng channel niya guys. And then yung page niya na JD's Life. JD's Life yun. Yan, like yung page. Maniniyot lang, marilaki. Maniniyot na marilaki. Pero ayun nga guys, grabe, sobrang lambot na. Nagbago pa na ako sa buhay. Laking tulong na itong easy pull clutch na to. Laking tulong. Hindi na ako maghahalangan bumiyahin na ito pa Bicol. Ano to guys, 850. Tapos universal. Kung yung clutch nyo, kung naka-clutch spring kayo, lalo na sa mga naka-underbone, yan, ito yung solusyon para lumambot yung clutch nyo. Kasi sobrang lambot talaga. Ako nagsasabi guys, maniwala kayo sa akin. Yan, si JD, salamat sa kanya sa pagsama. Kasi mula sa ride namin ng Marilaki hanggang dito sa sa Zero One Moto, sinamahan niya ako. Salamat sa iyo, Pops. Then kay Boss Arch, salamat din kasi yan, dahil dito sa sa easy pull clutch. Grabe, lampot na eh. Nice. Nice. So ganun na siguro guys. Mabilis ang vlog lang. Zero One Moto, sa description box yung yung exact map and location guys. Exact map and contact details yan, nandiyan sa description box. Zero One Moto. Dito yan sa West Service Road. Kaya kung interested kayo, hindi lang mga ganitong klaseng parts ang binibenta nila. Meron din silang mga tank bags, iba't ibang klaseng accessories. Yan, PM nyo na si Boss Arch or si Zero One. PM nyo lang yung page nyan. Siyempre lahat ng mga kailangan nyo nasa kanila. Lambat! Hindi lang siya pwede dito ilagay, pwede rin din siya sa ilalim. Pero mas gusto ko dito para mapakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit, paano siya nagma-function, diba? So yun, yun na siguro guys. Maraming salamat sa paglalike, sa pag-share. Maraming salamat sa pag-comment. Maraming salamat kay JD. Maraming salamat kay Boss Arch. So yun, puro na thank you. Salamat. Laking tulong. Basta pag pag gusto may ride ka, basta free schedule ko. Sige. Mambon na. Ngayon lang mambon. Walang iya. Pero worth it to. Worth it. Sobra. Hindi na masakit sa kamay. Tara. Si JD mag-expressway na dito eh. Grabe, lambot. Sarap. Worth it to. Grabe. Very nice upgrade. Lalo na kung naka-clutch spring ka or matigas ang clutch mo. Very good. Very nice. So, ganoon na lang. Ride safe. Peace out. Mag-ano na si JD dito eh. Mag-U-turn tapos mag-ano siya. Shoutout sa Pops. Nakita ba? Nice. Kailangan niya ako. Shoutout sa Pops. Nakamiyo. Si JD.